Ano na ako, kaya parang baliwala na rin yung anghang, no? Anghang talaga, guys. Anghang. Ah, grabe yung anghang. Hi guys! Welcome back to my channel. So, na-miss niyo po ba ako? Pasensya na guys, medyo busy lang talaga sa trabaho. Ngayon, at ito na po yung ating Mengda. So, tinatawag po dito sa Thailand, ito po yung Mengda, no? Comment po kayo sa baba guys, ano nga po ba yung tawag nito sa Pilipinas? Kinakain po ba ito? Dito sa Thailand, kinakain po ito. Medyo nakakatakot siya kasi medyo parang cockroach po yung forma niya, no? Pero medyo darker po siya kumpara sa cockroach kasi yung cockroach medyo brownish siya, no? Ngayon, ito naman po, ito yung chili paste Mengda. Usually po guys, dito ay yung Mengda ay ginagawa po talaga siyang chili paste Mengda. Pero pwede po siyang kainin, no? Pwede po siyang i-fried at pwede din po siyang grill, no? Everyday po ay gumagawa po yung aking mother-in-law, no? Ito. So, yung next vlog ko po ay mag-i-vlog po natin kung paano nga ba gawin ni mother-in-law itong chili paste Mengda. Ngayon, tignan natin ano nga ba ang lasa nito pag kinain mo siya, no? So, let's check. Ayan. Si mother-in-law po yung nag-fried nito, no? Nabibili po ito sa market. Price po nito ay, sabi ni mother-in-law, ay 15 baht po per piece, no? Ito, tignan natin, no? Medyo makunat siya, no? Kahit pinirito na siya. Ng ulo naman. Yung ulo niya, crispy siya. Hindi siya makunat. Saka yung Mengda, guys, ay maalat po siya, no? Maalat, saka hindi ko alam kung medyo mapait siya ng konti, tapos maasim. Saka yung mga galamay niya, crispy, no? Hindi kagaya nung sa may buntot niya banda is medyo makulak. Pero yung sa bandang ulo, crispy na po siya, no? Sarap niya, guys. Tapos kumain natin yung loving. Kung napapansin nyo po guys, dito sa Thailand, usually po mga Thai ay kumakain po talaga ng mga fresh vegetable like this, no? Yan. Ayun, titikman naman natin tong chili paste Mengda. Tikman natin, ano nga ba ang lasa nito pagka ang Mengda ay ginawa ng chili paste? So, usually ginagawa namin guys, ganito. Pag hindi naman long beans, pwede mong gamitin ito or ito or kahit ano pang fresh vegetable talaga. You get it, no? Sarasan mo. Malalasahan mo pa rin talaga yung Mengda, no? Spicy siya, guys. Be aware lang. Kasi napakaraming sili po nilagay ni mother-in-law dito, no? Tsaka maasim siya konti. Pero malalasahan, masarap siya guys kasi malalasahan mo talaga yung Mengda, no? Yung alat niya, yung asim, yung pagka medyo bait siya ng konti at kamanghang.
Sa Pilipinas pa ako, guys. Yung long beans, diba? Talagang lutuin pa natin, no? Lalo na yung mga iba pang fresh vegetable. Pero dito sa Thailand, nakain po ng fresh, no? Pang, kumaga, pang side dish siya. Lalo na pagka, grabe yung hang. Lalo na pagka may mga chili paste ka na kinakain, no? Masarap siya i-toppings. Lalo na pagka isasalsa mo siya ng ganito, tapos kakainin mo, no? Masarap siyang combination. Be aware lang talaga, guys. Every chili paste dito sa Thailand is maanghang talaga, no? Kaya pag kinain nyo is mag-ready na talaga kayo ng gatas para pagkain nyo. Pag feed nyo maanghang, inom talaga kayo ng gatas. Ulong kain na talaga kayo. Masarap yung ulo, eh. Crispy. Napaka-crunchy. Mukha lang talaga siya nakakatakot. Pero masarap siya. Medyo maalat, no? Saka meron siyang pagkapait ng konti. Huwag mo lang isipin na mukha siyang cockroach, no? Para hindi ka matakot. Nung una ko pong nakita ito sa Thailand, no, ako natakot ako kasi nga yung sa itsura niya, no. Tapos, in-explain sa akin ng asawa ko na ganyan, ganito, ginagawa pala ito ng chili paste. Yun, so, tinikman ko naman yung chili paste nila. Una talaga is hindi naman ako ganun kagaling kumain ng maanghang. Kaya talagang sobrang angha, no, kahit konti din natikman ko. Tapos dito na rin ako natuto na kumain ng mga fresh vegetables araw-araw sa lamesa namin. Meron po talaga yung fresh vegetable dyan. O sa atin, prutas, dito sa Thailand, fresh vegetable po. Dito sa Thailand ay sanayan lang po talaga, no? Depende po kung mahilig o hindi po kayo mahilig. Pero pag may natikman po kayo sa Thailand at araw-araw niyo pong kinakain, masasanay na po kayo. Kagaya ko, yung ito, hindi ko naman kinakain dati ito, pero nakita ko po yung aking mother-in-law tsaka yung asawa, kumakain po sila nito almost everyday, so nasanay na ako, no? Sabi ng asawa ko, tikman mo, baka magustuhan mo. Ayoko, di ba? Parang ayoko talaga tikman. Pero nung tikman ko na, halos araw-araw, yun, nagustuhan ko na, guys. Kaya every time po na gumagawa si mother-in-law ng chili paste mengda, guys, ay sinasabihan ko po siya na tiran ako para po mayroon po akong sasawan sa mga fresh vegetables, no? Tsaka nga pala, guys, ma-feature po pala ako sa I Wonder. I-feature ko po yung mga pulutan na exotic street foods dito sa Thailand tsaka yung walking street, no? Abangan nyo po yun, guys. Kung hindi pa po pala kayo nakapag-subscribe dito sa ating channel, please subscribe to my channel para lagi po kayong updated. Yan, sana nagustuhan nyo po yung aking vlog dito sa Mengda. Yan, so, kailang sili po yung nilagay ni mother-in-law dito kasi maghang talaga, no? Sanay na ako, kaya parang baliwala na rin yung anghang, no? So hanggang dito na lang po yung aking vlog, mga ka-station. At kung meron man po kayong mga request content about sa Thailand, about sa food, comment lang po kayo sa baba. At susunod po nating vlog ay ipa-vlog po natin ito, no? Ipi-feature po natin paano nga ba ginawa o ano-ano yung mga sangkap na inilagay ni mother-in-law dito sa chili paste na ito. So yan po yung ating ipa-vlog next. So stay tuned po at huwag niyo pong kakalimutan i-like, no?
share at subscribe siyempre para lagi po kayong updated. So hanggang dito na po ko and see you again on my next vlog. At abangan nyo po yung sa I Wonder guys. Napaka-excited po na. Bye-bye! Sorry ko.